Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, September 23. ICI at DPWH Secretary Dizon, ininspeksyon ang nasirang kandating flood control project sa Arayat, Pampanga. Mahigit 7,000 pamilya sa Central Luzon apektado ng habagat, bagyong Mirasol at Super Typhoon Nando. Pilipinas, isa sa fastest growing economy sa Asia ayon sa DepDev. 2.3 billion pesos na halaga ng kontrabando nasapat ng BOC mula July to August 2025. At Philippine Soft Tennis Team, pasok na sa 2026 Asian Games. Sa kabila ng mga pag-ulan, nagtungo Independent Commission for Infrastructure sa nasirang flood control project sa kandating Arayat, Pampanga. Mismong si DPWH Secretary Vince Dizon at ICI Special Advisor at Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang nag-inspeksyon sa flood control project kasama si Pampanga Vice Governor Dennis Delta Pineda. Naroon sa lugar ang kinatawan ng Edmarie Construction na siyang nagsagawa ng proyekto. Ilan sa mga naitanong ng mga opisyal kung mayroong plano ang naturang proyekto. Maalalang nasira ang kandating flood project itong 2023, muling naikumpuni subalit nawasak nitong nakarang taon sa kasagsagan ng mga malalakas sa pag-ulan. Minarkahan naman na para bunutin ang isang sheet file na nakabaon sa proyekto upang malaman kung sumunod ito sa project description. Sa kanyang obserbasyon, hindi naging kumbinsido si Dizon sa ginamit na materyales at implementasyon ng proyekto. Pay naman ni Magalong na magkaroon ng independent expert na susuri sa kandating flood project. Aminado si Pampanga Vice Governor Dennis Delta Pineda na ligaw nga ang naging counterpart surveillance ng Infrastructure Counterintelligence o ICI sa ilang flood control projects sa lalawigan. Ayon kay Pineda, mas mainam kung hindi lamang ang Philippine National Police ang kasama sa pagsusuri ng coordinates ng proyekto, kundi pati na rin ng Armed Forces of the Philippines, partikular na ang kanilang engineering office. Ito ang naging tugon ni Pineda kaugnay ng naunang ulat hinggil sa maling coordinates at kakulangan, Project and Contract Management Application na PCMA. Dagdag pa rito, iginiit ni Pineda na dapat malinaw at nakapaskil ang transparency tarpaulins sa mismong lugar ng proyekto upang mabantayan ito, hindi lamang ng mga ahensya ng gobyerno kundi pati na rin ng publiko. Paalala rin ng Vice Gobernador, hindi sapat na umasa mga PNP sa mga PCMA tarpaulins dahil hindi real-time mga updates sa development ng proyekto. Ligaw nga po talaga. First din sa coordinates. Iba-ibang coordinates ang lumalabas. So yung talagang proyekto, hirap na hirap po yung mga nag-iimbestiga kung saan nahanapin. Actually, dapat ma-administrative case po yung mga person involved dyan sa mga pagbibigay ng coordinates. Bakit? Nasasayang po resources ng government, kakahanap ng mga proyekto dahil iba-iba po yung binibigay nilang coordinates. Ngayon, in terms of assistance sa ICI, kung sinong mga best na gagamitin, I suggest, alam nyo, isang tingin ko malaking makakatulong dyan, yung engineering department ng Armed Forces of the Philippines. Kasi sila merong knowledge regarding din sa yan. Dahil may department po yan, puro engineering po yan. Magagaling po yung mga yan. Kasi kung iaasa ho natin sa other agency, hindi naman ho sa minamalit ko ang PNP. Pagdating ho sa technical kasi, may hirapan pa rin ho dahil hindi ho nila porte yan. Pero ang agency ng Armed Forces, may mga engineering ho yan. Magagaling po yun sa mga engineering yan. I think they are the best na po pwedeng makatulong po sa ICI or sa Department of Public Works and Highway to investigate. At malawak po ang sakop nila. Halos buong Pilipinas may mga armed forces po tayo. So I think mas accurate pa rin ang pagbibigay ng report niyan, detailed po yung pagbibigay ng report niyan.
Pero syempre, with the help of Public Works, na kailangan ng agency bigyan ng full support kung aaprubahan ho nila yan. Kasi po yung mga programs, pag tinago na, ano pa ang pag-iimbestigaan natin? Kung tinago yung programa, paano malalaman nung nag-iimbestiga? Tama po ba yung ginawa? Wala pong hawak-hawak na program. Bakit? Tinatago po yung program. Kasi sa program of works, doon natin makikita kung accurate ba, tama ba yung ginawa o hindi. Pero kung nawawala ang programa, nabayaran ang kontrata, wala ang programa, ayaw pakita, ano po makukuha natin sa investigation? Wala po tayong makukuha ang tama. Binanggit ni dating Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara ang pangalan ni former Senator Bong Revilla sa pagdinig ng Senado tungkol sa umunoy anomalya sa flood control projects ngayong Martes, September 23. Ayon kay Alcantara, sinabi ni Yusek Bernardo na ang 300 million pesos na General Appropriations Act insertions noong 2024 ay para umuno kay Revilla. Sa kanyang sworn statement, hindi niya personal na nakausap si Revilla at base lamang impormasyon sa sinabi ni Yusek Bernardo. Samantala, pinangalanan din niya sina Senators Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Representative Zaldico at dating Caloocan Representative Mitch Kahayon Uy bilang mga sangkot din sa flood control kickback scheme. Sumang-ayon naman si dating DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez sa mga pahayag ni Alcantara sa Senate Blue Ribbon Committee. Nagpasya ang San Pascual Bainon Parish sa Obando, Bulacan na isauli isang sasakyan na donasyon ng dating opisyal ng DPWH na ngayon ay sangkot sa umunoy irregularidad sa mga flood control project. Ayon sa Pastoral Council ng parokya, pinanggap nila ang isang pickup mula kay former DPWH 1st District Engineer Henry Alcantara noong June 1, 2024 upang magamit sa mga pilgrimage o pagdalaw ng imahe ng mahal na birhen ng Salambao sa iba't ibang parokya. Nilinaw nilang tinanggap ito ng buong tiwala at walang bahid ng anumang pagdududa. Ngunit matapos ang ulat na inimbestigahan, ang naturang opisyal ng ahensya nagpasya ng simbahan na isauli ang donasyon sa pamamagitan ng tamang proseso. Sinabi ng parokya na hakbang ay alinsunod sa tagubilin ng Diocese of Malolos at ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP. Humingi rin ng paumanhin ng simbahan sa mga mananampalataya at iginiit na ang desisyon ay patunay ng kanilang paninindigan para sa katarungan at integridad. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Mahigit 7,000 katao sa rehiyon na naapektuhan ng habagat, bagyong Marisol at Super Typhoon Nando ayon sa pinakahuling ulat ng RDRMC. Patuloy naka-alerto ang ahensya kasabay ng pangangalap ng datos hinggil sa pinsala ng nasabing weather systems. Narito ang balita. Nasa 7,155 pamilya o 27,392 na individual ang tinamaan ng pinagsamang epekto ng hanging habagat, bagyong Mirasol at Super Typhoon Nando sa Central Luzon. Ayon sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRMC 3. Batay sa Situational Report o SITREP number 6 ng RDRMC, umabot sa 86 na barangay sa Aurora, Bataan at Nueva Ecija ang naapektuhan. Nasa 211 pamilya ang nananatili sa 30 evacuation centers sa nasabing mga lalawigan, habang 24 na pamilya o 58 katao ang naserbisyuhan sa labas ng evacuation centers sa Kasiguran, Dilasag at Dipakulaw, Aurora. Sumailalim naman sa preemptive evacuation ang 352 pamilya mula sa 7 bayan sa Aurora, gayon din sa Zaragoza, Nueva Ecija. Naitala rin ang pagbaha sa 4 na lugar sa Nueva Ecija at isa sa City of San Fernando, Pampanga. 7 partially damaged houses ang naitala sa Dilasag, Aurora,
habang sa kasiguran, isang bangka ang tumaob sa barangay Esteves. Sa ngayon, wala pang natatanggap na ulat ang RDRMC hinggil sa pinsala sa agrikultura sa rehiyon. Passable din lahat ng kalsada at mga tulay. Nananatili namang nakataas sa Blue Alert status ang RDRMC. Ako si Jody Dizon Marcado para sa CLTV 36 News. 19 na websites kabilang ang national government agencies ang nahak noong kasagsagan ng September 21 rallies. Tiniyak naman ng DICT na walang nakuhang sensitibong impormasyon sa pag-atake ng mga hackers. Naritong report. Iniulat ng Department of Information and Communications Technology o DICT na nahack at na-deface ang ilang government agencies website sa kasagsagan ng rally laban sa korupsyon nitong September 21. Sa press briefing nitong Lunes, September 22, sinabi ni DICT Secretary Henry Aguda na 19 na websites ang pamahalaan ang naapektuhan at 4 sa mga ito ay national government agencies. Sa ngayon, wala pa raw silang natatanggap na verified report ng exfiltration o pagkawala ng personal information ng ahensya sa nangyaring website attacks. Tinukoy ang mga nahack na national government agencies na Anti-Red Tape Authority o ARTA, Bureau of Customs o BOC, DICT at ang Department of Economy, Planning and Development o DepDev. Nakompromiso raw sa website sa mga training modules, complaint platforms at iba pa. Subalit kaagad namang naayos kaya maituturing itong walang naging matinding epekto. Tiniyak naman ng kagawaran na hindi nakompromiso ang eGovPH app at walang nangyaring data breach. Kaya naman nananatiling secure, encrypted at protektadong app ng mahigpit na cybersecurity protocols batay sa Data Privacy Act of 2012 at international standards. Bukod sa pag-hack, inatake rin ng Distributed Denial of Service o DDoS ang government websites. Sa mahigit 1.4 million bigong breach attempts, 4 lang raw ang nakalusot. Bunga raw ito ng pagtutulungan ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC mula DICT, Cybersecurity Bureau, National Computer Emergency Response Team o NCERT at iba pang mga ahensya. Hinihinalang ang Anonymous PH ang nasa likod ng mga pag-atake sa mga websites. Subalit pinabulaanan raw nila ito nang makipag-ugnayan ng DICT. May person of interest na raw na tinutugi sa mga otoridad, subalit hindi ito pinangalanan bunsod ng isinasagawang investigasyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Suportado umano ng Commission on Higher Education ang karapatan ng mga estudyante na magsalita at magpahayag laban sa katiwalian, lalo't nahaharap ang bansa sa seryosong usapin ng korupsyon. Iginiit ng CHED na may mahalagang papel ang mga kabataan sa pagsusulong ng pananagutan at mabuting pamamahala. Kaya't nila igalang ang kanilang tinig at huwag takutin o patahimikin. Dagdag pa rito, tiniyak rin ng komisyon na hindi nila pinipilit o inoobliga ang mga estudyante na dumalo sa mga kilos protesta at malaya sila magpasya kung nais makilahok. Nagbabala naman ang CHED laban sa disinformation na lumilito sa publiko. Anila tungkulin ng higher education institutions na pangalagaan ng mga mag-aaral at suportahan ang mga maaaring maharap sa pagbabanta dahil sa kanilang paninindigan. Kasabay nito, ipinahayag din nila ang tiwala sa kapulisan at militar sa pagpapanatili ng kaayusan, basta't isinasagawa ito ng may paggalang sa karapatan ng mga kabataan na nagpapahayag ng loob na itinakda sa batas. Idineklarang criminally responsible ng International Criminal Court o ICC si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa 3 counts ng murder at attempted murder. Batay sa inilabas sa redacted document ng ICC Office of the Prosecutor, nakasaad na may kaugnayan si Duterte sa mga kaso ng crimes against humanity mula 2013 hanggang 2018 o bago at sa panahon ng kanyang administrasyon. Nakatakda sanang humarap si Duterte sa pagdinig ng ICC ngayong Martes, September 23, subalit nauna nang humiling ang kanyang kampo ng rescheduling dahil sa umunoy cognitive impairment ng dating Pangulo. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News.
Ipinresinta ng economic team ng pamahalaan ang kalagayan ng ekonomiya ng bansa sa Philippine Economic Briefing na pinangunahan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Base sa Department of Economy, Planning and Development o DepDev, isang Pilipinas sa may mga fastest growing economy sa Asia. Naritong report. Sa kabila ng nagpapatuloy na paghihirap ng mga Pilipino dahil sa pandarambog at korupsyon ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno, nananatili pa rin umanong pataas ang ating ekonomiya ayon sa economic team ng Marcos Jr. Administration. Sa Philippine Economic Briefing na ginanap nitong Lunes, September 22, 2025, Clark, Pampanga, muling ipinresenta ng pamahalaan ang mga plano at polisiya ng bansa kaugnay ng kalakalan. Sa pangunguna ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, katuwang ang Department of Finance, Department of Economy, Planning and Development o DepDev at Department of Budget and Management o DBM. Ipinakilala rin ang mga hakbang ng pamahalaan upang mapanatili ang kumpiyansa at matatag na paglago kabila ng mga lokal at pandaigdigang hamon. Pumalo sa 5.5% ang Gross Domestic Product o GDP growth ng bansa sa second quarter ng kasalukuyang taon. Bahagyang mas mataas ito kumpara sa 5.4% noong first quarter. This performance continues to place us among the fastest growing economies in emerging Asia and stands as a clear indicator of our economy's underlying resilience and stability amidst global uncertainties. The Philippine economy has demonstrated resilience. Over the past 15 years, our economy has nearly doubled in size, consistently outpacing the growth of many regional peers and solidifying our position as a leading economy in Southeast Asia. Kasabay ng pag-usbong ng ekonomiya, ang pagpasok ng mas maraming job opportunities para sa mga Pilipino, dahilan upang magkaroon rin ng malaking pagbaba sa poverty rate ng bansa. Mula umano sa 18.1% noong 2021, ay bumaba ito sa 15.5% noong 2023. Those in the first to third income decile are experiencing faster income growth than the wealthier ones. This has led to a welcome decline in income inequality, a clear sign that we are building a more inclusive economy where benefits of progress are felt by all. Kaugnay nito, ikatlo naman ang Central Luzon sa mga rehiyon na may pinakamalaking ekonomiya batay sa 2024 Gross Regional Domestic Product Report ng Philippine Statistics Authority o PSA. Bukod dito, ang rehiyon din ang ikatlo sa mga most favored investment destination ng bansa kung saan 11% ng total local and foreign investment pledges ng Pilipinas ay nagmumula rito. Ayon kay Nerissa Esguera, Regional Director ng DepDev Region 3, layon umano ng ahensya na gawing isang agri-industrial heartland at global gateway ang rehiyon. Makakamit umano ito sa pamamagitan ng human capital development, pagpapalakas sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs at magkaroon ng isang direct efficient supply chain na kumukonekta sa mga magsasaka tungo sa mga high-value food manufacturing industry. And to transform this vision into reality, we need to unlock economies of scale at the production level by getting smaller farmers organized or through farm consolidation. Likewise, growth, along with human capital development, will be further boosted if small and micro enterprises will be connected to larger firms, including multinational companies, which will allow for knowledge and technology transfer. We also need to forge a direct, efficient supply chain connecting modernized farms to the high-value food manufacturing industry. And this is what the 8.5 billion peso National Food Hub in Clark is for, and is due to be bid out next year. Mula sa 4 na key investment promotion agencies ng Central Luzon, ang Clark Development Corporation o CDC naman ang may pinakamalaking investment share. Samantala, binigyang diin din sa Philippine Economic Briefing ang 3 pangunahing layunin ng pamahalaan, ang pagpapabilis at paglilinis ng sistema ng procurement upang labanan ang korupsyon, ang pagpapanatili ng balanse sa pagitan ng inflation at paglago ng ekonomiya at gayon din ang pagpapalawak ng partisipasyon ng mamamayan at civil society sa paggawa ng pambansang plano. Ashley Punzalan,
CLTV 36 News. Lampas 2 bilyong pisong halaga ng kontrabando ang nasamsam ng Bureau of Customs itong nakaraang buwan ng Hulyo at Agosto. Kabilang sa mga nakumpiskang smuggled items ang iligal na droga, pekeng sigarilyo, maging gulay at karne. Naritong report. Bilyong-bilyong pisong halaga ng kontrabando ang nasamsam ng Bureau of Customs o BOC nitong nakaraang 2 buwan. Sa inilabas na ulat, nasa 2 billion 300 million pesos worth ng smuggled goods kabilang ng illegal na droga ang nakumpiska ng BOC mula Hulyo hanggang Agosto ngayong taon. Ayon kay BOC Commissioner Ariel Nepomuceno, 128 operasyon ang naisaakatuparan sa nasabing panahon alinsunod sa atas ng administrasyon na lansagin ang smuggling. Kasama sa mga na-recover ng customs ang 1 billion 230 million na halaga ng illegal drugs, 929 million ng peking sigarilyo, tabako at vape, at 178 million na agricultural products. Naisagawa ang kampanya kontra illegal na droga sa pamamagitan ng close coordination ng BOC sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Interagency Drug Interdiction Task Group at iba pang law enforcement agencies. Nitong July 17, naabiso sa inspeksyon ng BOC sa isang shipment sa Manila International Container Port ang 749,630,000 pesos na shabu. Nakumpiska naman itong August 22 ang smuggled na sigarilyo na nagkakahalaga ng 605,290,000 sa Plaridel, Bulacan. Sa coordination naman sa Department of Agriculture, nasabat ang puslit na sibuyas, carrots, asukal, poultry at fishery goods na may halagang 178 million pesos. Alinsunod ang mga operasyong ito sa RA 12022 o Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na itinuturing na economic sabotage ang large-scale smuggling ng mga produktong pang-agrikultura. Naipatupad rin ang mahalagang polisiya laban sa pagmumuslit at korupsyon sa BOC upang mapanatili ang disiplina sa mga kawani ng ahensya. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Pumanaw si Aurora Governor Reynante Tolentino sa edad na 74 nitong Lunes, September 22. Ito ang kinumpirma ng kanyang anak na si 2nd District Provincial Board Member Yam Tolentino. Kami ay humingi ng dasal at pag-alala sa masasayang sandali na nakasama natin ang aming ama. Taos-puso kami nagpasalamat sa lahat na nagpaabot ng panalangin sa panahon ng aming pagdadalamhati, aniya sa isang Facebook post. Hindi naman naibahagi ang dahilan ng pagkamatay ng gobernador. Agosto ngayong taon nang inanunsyo ng Provincial Government of Aurora sa kanilang social media page na nag-file ng leave si Governor Tolentino upang tutukan ang kanyang kalusugan at recovery mula sa pagkakasakit. Kasunod ng leave na ito, nagsilbing acting governor si Vice Governor Isidro Galban. Nagdaos ang misang pamahalaang panlalawigan ngayong Martes, September 23 upang gunitain ang buhay ng nabayapang gobernador. Sa parehong araw, formal na ring sumumpa sa tungkulin si Galban. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Gintong kasaysayan ang inukit ng Philippine soft tennis team matapos talunin ng China sa finals ng mixed teams event sa South Korea. Sa unang pagkakataon, nagwagi ng gold ang bansa sa Asian Soft Tennis Championship na nagbigay sa kanila ng ticket papunta sa 2026 Asian Games. Naritong report. Nakagawa ng kasaysayan ng Philippine soft tennis team matapos masungkit ang kanilang kauna-unahang gintong medalya sa 9th Asian Soft Tennis Championship na ginanap sa Mungyong, South Korea. Tinalo ng Pilipinas ang powerhouse squad na China sa score na 2-0 sa mixed team event finals nitong Lunes, September 22. Sa men's doubles, nanaig sina Joseph Arcilla at Samuel Nugit, habang sa women's doubles ay nagtagumpay sina Bien Zoleta at Princess Katindig. Bago makarating sa finals, pinadapa muna ng koponan ng Cambodia sa quarterfinals at ang India sa semifinals na nagbigay daan sa kanilang matamis na laban kontra China. Ayon kay Zoleta, mahalaga ang panalo dahil bukod sa kasaysayang naitala,
Nakakuha rin ng ticket ang women's team para sa 2026 Asian Games na gaganapin sa Japan mula September 19 hanggang October 4, 2026. Nauna nang nakapasok ang men's team matapos mag-uwi ng bronze sa World Championship noong nakaraang taon. Bago ang mismong torneo, dumaan muna ang national team sa matinding training camp sa Suncheon mula August 24 hanggang September 13. Ang tagumpay na ito ay dagdag sa lumalaking koleksyon ng medalya ng kupunan, matapos makasungkit ng 8 medalya sa Poland Cup nitong July. Kabilang dito ang 1 ginto, 4 na pilak at 3 tanso. Kaya Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Ilan sa mga kilalang celebrities sa Pilipinas ang sumama sa rally nitong September 21 upang labanan ng korupsyon sa bansa. Alamin ko sino-sino mga dumalo sa report ni Danica Gino. Ilang sikat na personalidad ang nakisama sa Trillion Peso March sa EDSA People Power Monument at Bahasa Luneta, aksyon na laban sa korupsyon. Sa Rizal Park noong nakaraang linggo, September 21, bilang pakikiisa laban sa katiwalian. Isa sa mga dumalo ay ang komedyante at TV host na si Vice Ganda na nagbigay ng talumpati sa Trillion Peso March. Kabilang din sa mga nagprotesta at nakisama ay sina Dingdong Tantes, Ann Curtis, Elijah Canlas, Angel Aquino, Jody Santa Maria at marami pang iba. Para to sa susunod na henerasyon at para sa henerasyon natin ngayon. Nariyan din ang ibang beauty queens na with a purpose tulad ng reigning Miss Earth Philippines 2025, Joy Barcoma, Miss Supranational 2023 First Runner-Up, Pauline Amelix, Miss Universe 2018, Catriona Gray at marami pang iba. Kayo po ang pagbabago. Tayo po ang gagawa ng gobyernong makakalikasan, makatao, makadiyos at makabansa. Ilan din sa mga P-pop groups ang nagpahayag ng kanilang saloobin sa iba't ibang social media sites, gaya ng SB19, Bini, G22, Kaya, Alamat at marami pang iba. Kinanta naman ng Ben and Ben sa rally ang kapangyarihan bilang paalala na ang mga tiwaling opisyal ay dapat sa bayan nagsisilbi. Ang nasabing kanta ay nag-number 1 sa iTunes Philippines chart sa parehong araw at umani ngayon ng maraming stream sa iba't ibang music platforms. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danica Gino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X, CLTV 36, sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na CLTV36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news and public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kabalen, 93 days na lang, Pasko na. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.